Hello! Magandang araw! Samahan niyo kong maghanap ng totoong geometrical shape na hindi lang natin nakikita sa picture kundi sa actual. Mula dito sa entrance ng Tubajon hanggang sa makarating tayo sa dagat. Tara na! Welcome to my channel. Okay, ayan yung entrance. Pagpasok, ito ang bubungad sa atin. Sa tulay pa lang na dinadaanan natin, ay meron ng mga lines. At ito ay vertical lines, horizontal lines, perpendicular lines, parallel lines, line segments, at angles. O diba? Sa daanan pa lang, may mathematics na kaagad. Sundan niyo po ako sa iba pang mga videos ko na may iba pang geometrical shapes. Ingat!